ka-dragon, welcome back po ulit sa aming channel. Ngayon po, mag-harvest po kami ng gulay. Ampalaya guys, marami tayong ampalaya dito. Ayun na po yung kasama natin yung nag-harvest. Ayaw nila sumama sa amin. Nahiya daw sa camera. Absent naman si Auntie Ligaya at si Alex. Hindi pa magaling. Si Alex na sa bukid. Pero guys, let's go! Ay, nag-ano din kayo ng ano? Pwede magbili ng dahon ng te? Uwe. Yun, magbili. Kailangan ko magbulbog. Kami? Patapon na ito. Pwede na to, ante? Ay, malalaki. Pwede na yan. Malalaki. Aratundaan ko po. Kama ko ano kayo mga Ante, yung malilit, hindi pa pwede? Lukala ilo? Lukalangan din tayo. Oh, ano lang daw, Je? Si Jeje, kaluliit lang po. Ang kamo kumugulit. Ayun o. Kaya sa kalaw. Itong ampalaya nila guys, bale palipas na kaya kinukuha na namin yung ano. Kasi ipapalitan na nila ulit ng bago. Ipakita mo neng. Yun o. Paborito ko tong dahon nito guys, panglagay sa munggo. Nagkukuha sila ng talbo. Sa munggo, ay nako, mas gusto ko to sa munggo. Oh, wow, ba? Ay, may munggo tayo sa bahay, di ba ate? Kaya nagbili ako kahapon. Uy, basta niya ko kasi. Bili tayo ng kahon. Lagi ka, maliliit na. Nung unang Ito o, pwede na to o. ganito kalalaki nung unang harvest nila oh, kaba. Baka nasa ako, Kuya Ulan. Kaya nga, Kuya Ulan, ikaw nang taga-bitbit kayo. Kana sa man te? Pwede na to, oh. Kuno no? Taga bitbit. Oo. Huwag ka na mag-fit. Matigas na to eh. Ito rin. Ayan, Dan. Oo, matigas na. Mga red na. Yan maputol. Lalong maridkit. Dito, Kuya Ulan. Ay, nakuha tayo ng ganito, yung may bubong. Malilim na, kasarap mag-harvest. Sa atin kasi, Diyos ko dahil. Ang sikig ka pa eh. Pwede na to. Ano ito, may pila na. Dali lang kasi naglipas kay yung ulan. Ito ako ng talbos. Mabilis maglipas to din, no? Ay, maluwang na naman yung bago nila. Galing naman. Si Kuya Ungol lang nagtanim dito. Sila ang tagapag-alaga. Sagad sa gulay nga rin si Kuya Ungol. Kuya Ulan yun pa, oh. Kuya. Tagapag-alaga. Oo, nakadami na kami guys. Oo. Kita mo yan? Masarap yan sa may munggo yung talbos. Ito matatanda na yan, matigas na. Hindi na yan maghaba. Kasing tanda nino. Tanda ka. Kasing tanda nung nagapitas. Nagahinog na yung iba. Oh. Nagadilaw na. Nagnaga. Ito, magkakaroon ka ng naghiwalay sila pasita. Doon sa dulo. Doon siya sa kanya. Ang mga kabats na. May bungkot yung iba. Kalalaki pa. Malayo pala to. Ngayon lang kami, Malayo ng sadsaran, guys. ngayon lang kami nakapag-vlog dito guys. Gawa ng nung bago pa to, yung unang harvest nila. Sabi maselan daw. Kaya hindi ka pinag-harvest. Oo, kaya ngayong palipas na, ngayon kami pinag-harvest. Nahiya daw kasi. Dami na yan, Kuya Ulan na. Dami nga. Uwi mo yan? Sadsad po kaya. Uwi daw namin guys. Charot. Sarap yan eh. Yun. Sa may ihalo, Je. Sa munggo. Munggo din. Nagikitalbos. Sausaw ko lang sa bagoong so pwede na. Oo nga. Tapos may kalamansi. Kahit bitter.
Gusto ko nga ito, mas marami yung ano eh, itong dahon kaysa sa munggo. Kaya nga, sarap. Pag sa munggo ang ano, hindi ako magsawa. Yung ampalaya. Segundo, pwede sabi niya. Maloy. Ako na rin itong mga hindi na rin mag-vlog yun. Pagbilaan pala itong pasunod nila oh. Meron pa pala dito. Ayan oh, nag-ano na. Tanim ulit sila. Ang galing naman mag-alaga. Yun talagang panahon. Yung palaya. Panahon din yan eh. Umaga sila guys, nag-harvest para hindi mainit. Kaya pag-deliver ka mo. Oo, kasi dinideliver pa din nila sa bayan. Ang dami pa rin maliliit. Sa akin na lang yung timba mo, sit mo na lang ito kay ulan, no? Lagyan ko ng dahon ng flower. Kasi sitaw, bukas na rin. Ito guys, may bago na naman silang ano, damara. Yan. Lapit na naman maggapang kanilang ampalaya. Ang galing no. Bago pa maglipas, may nagasunod na. Masarap pa. Ayan na si Haring Araw. Sarap na yung ano, talbos. Yung kon lang daw ginapakuha nila, yung makikinis. Hindi daw mabinta yung may kursi-kursing. Kaya ginapili Yung ko. bunga. Ay, yung mga ganito. Eh di maano na to. Reject na. Maghinog na lang to. Pag may ganito. Mabinta pa rin yan. Dami oh guys. Bunga. Sarap. Sarap. Mahalo sa munggo. Mali ko lang nakuha ang talbas. Lagay ko lahat din sa amin. Kalit din si mama. Nag-ado pa yata bulong. Bala siya dyan yung isa. Tinagan na eh. Lati daw yung masangputan niya ng biling taon. Sarap pa ito sa sa patis. Patis bagoong. Patis lang. Bagoong na may kalamansi eh. Napa-8. Ito ka lang ang sina. Dami na yan di oh. Sarap. Naumulaklak pa yan. Pasalubong kay nanay mo nang maglaing na. Lagay ko talaga lasat munggo to. Kunti lang to pag natanggal. Kasarap ano nun. Ganyan mo na kaya ilagay. Yung mahaba. Wow! Kanya-kanya na. Oo, kasarap kaya mag ano yung pitas-pitas. Mag-ganon-ganon. So, mas gusto kong kainin parang Kaulat na kay kami kasi rula linta. kaysa yung napit na ano siya. Aywan ko. Mas gusto kong kainin pag ganyan oh. Yung mag ano-ano pa ako. Alam mo sa Manila pag bumili ka ng ganito, Diyos ko dahil, siguro yung isang ganito, dalawa lang makuha mo yung dahon. Lalo ngayon siguro no. Lantanan din mo mawari. Dito naman tayo guys sa mga talong. Talong ni Carla. Sawaan sa gulay si Kuya Ungulin oh. Palipas na rin ang kanilang ano. Ay, pero marami pa siyang bulaklak no. Bali guys, nag-adas-adas na lang kami. Adas-adas. Okay. Kaya ano yan, kabilog. Ayo. Hindi mo lang butan ba? Oo pag may matanda. Ano siya, may butas. Ayun oh, sayang oh. Matigas. Meron din oh. Ayun oh, malaki.
Hirap pa naman ilaga ko. Sayang yung ibang daming ano, butas. Oh. Banda ito guys, pa ano na rin nila, papalitan na din nila kaya mag-aabas-abas na lang kami. Uri ng talong mo? Oh. Kadami sa ano eh. Kinapa yung jacket ko, hindi ko nasuot. Kaliliit pa eh, katigas na. Kaya nga. Ano na rin to ante no? Palipas na no? Sayang yung mga bunga eh, kadami. Dito pala inakatira si Aba. Di ba anak nilang si Ungon? Layo ng sadyadan guys. Ito naman guys ang kanilang okrahan. Ang daming okra. Kaya lang, magulang na rin. Gulang na rin yung iba. Ayun o, dami, sayang. Hindi mabilis kasi mag-ano tong okra eh. Kaya nga, Gulang. dapat pag ano pa lang, pitasin mo na talaga. Kaya pagahan natin. Hindi tayo mag-pagahan. May okra pa tayo eh. Siguro guys kung tinravel din nila to sa Manila, madali lang din maubos. Layo kasi ng Manila dito sa amin eh. Wala man tinulog okra. Nagamo na eh. Wala kong kami. Ang daming ano. Ano, palipas na rin to, ante? Nakita mo ko ni maganggangan. Mas mataas pa sa'yo yung okra. Kami lang din nagkakain. Kaya, maagay. Ito guys, pag nakuha mo daw iyo na. Dami oh, sayang. Kalawaki pa naman. Papalitan na rin kasi yata nila to. Palitan doon nila ito. Papanibago sila ng tanim. Sabi nila guys, kapag napuputol mo pa yung dulo, mura pa siya. Pero pag ganyan nang mahirap na, magulang na yan. Matigas na. Oh, ito. Matigas na din. Hanggang sa sagingan. Ang daming nasayang na, nagbunga. Ganap kaya ako ng gagamba dito. Kasi pag kasi magbunga din tong okra eh, no? Katuwa. Dali man kasi Kaya lang, mabilis din siya magbulang. Mabilis magbunga, mabilis magtanda. Madali ilang buhayin.
Ay, ito yung hangganan niya. Hangganan. Nakarating na kayo sa hangganan. Hangganan. Durating na sa hanggan. Ito sa luyot. Laki. Sa sitaw naman. Ang sitaw kahit ilang piraso. Baka may maadas pa tayo sa sitaw nila. May pang pakbet na. Ayan o, maliliit. Masarap nga yung tipit. Wala lang ang bunga. Wala na. Kapalitan na rin nila itong sitaw. Lipas na talaga. Ganyan na lang oh. Ito guys, nagkakabit na naman sila nung alambre. Yun, para sa ampalaya. Hello kuya. Sipag-sipag po naman. Luwang nito ah. Kailan may gawa nito kuya? Oo. Daming kawayan to. Huwag lang magbagyo na. Isos, giba talaga yan. Taas din na mo, Peng. Pag nagpitas ka kapit sa taas. Hindi. Dami na. May pang pakbit na. Wala lang sitaw. Ito yung na-harvest natin na sitaw. 3 piraso. Hindi pa rin awa. Tamang tigi-isa lang. Ayun pa nalaglag. Pero guys, Ito pa oh. Kanina pa oh. Sa kanila ata. Kanila na. napuros nilisan sa akin. Hindi sa parang. Ayan guys, siya si Kuya Benji. Siya po yung talagang nagtatanim dito sa mga gulayan nila. Bale, mayroon din po siyang pinaka financer. Siya lang talaga yung tas hati sila sa sa kita. Kung ano po yung labas gastos, tas yung yung natira, hati po sila. Ay, kamusta naman yung kita mo dito sa Ampalaya, Kuya? Ay, medyo maganda rin. Minsan. Hindi pare-parehas. Hindi pare-parehas. Estimate mo, Kuya, mga ilang kilo na yung na-harvest nyo? Nung harvest? Ay, maglaleng mamati. Mga ilan na yung kilo mga na-harvest nyo? May gitna, 100 Kilo na. kilo. Nung una pa lang yun. Pero nung pangalawa, ay malaki na eh. Palaki ng palaki kasi yun pagka nag-umpisa ka nag-harvest. Parami Hanggang sa umabot ng 300. 300 kilo. Kada harvest. 3 Tapos? araw yon. Tapos ang kilo niya, 60 gano'n, 60, 50. Wala, 40. 40. Kasi mga ganitong, Kuya, magkano na lang yung ganito? Ay, nasa 20 lang yan. 20. Kasi lipas na siya, guys. Hindi Oo. na siya, hindi na Lipas siya. Pero yung gastos mo, Kuya, nailabas na din dito sa kinita nyo sa Ampalaya. Oo, nailabas na. Tapos itong mga talbos-talbos ng pitinblong dayo. Oo, pang lang naman ng mga talbos nito. Oh. Sawaan ka sa gulay no, Kuya, ron tayo mong gulay. Ay, talaga eh. Sawa ka na sa gulay. Magsawa talaga sa gulay eh. Kung sa gulay lang pinag-usapan. Hindi nyo siya inaano sa Manila, Kuya? Dito lang talaga Dito sa lang, bayan. Mindoro lang. Talagang na siya eh. Pag tinravel sa Manila, mahirap. Oo, Mas magastos. magastos. Magaya Pwede rin kasi- kung may yung dirokon mo na sakyan. Hindi basta-basta naluluto. Malamig kasi yun. May sasakyan man sila, Kuya. Aywan, dito pa lang, sapat-sapat din. Ito kuya, ano na to? Papalitan nyo na to? Oo, papalitan na ito. Ampalaya pa din? Oo, magpapanibago ulit ang tanim. Pero ito, tanggalin mo na ito lahat. Oh, wala na yan. Mga reject na yan. Kumbaga, pampahingi na lang sa mga tao yan. Kung sinong gustong kumuha ng ampalaya. Bawi naman no, Kuya, yung nyo gusto. Bawi ah. Malaki rin kitaan ba sa Ampalaya, Kuya? Malaki. Kung talagang
pagbabatayan sa ampalaya kasi napakabilis ng tira niyan. Paano mo siya, ano kuya, sa yung pag-aalaga mo? Ano lang din siyempre para Bantayin din siya? Oo, araw-araw ko na umiikot yung kanyang talbaging nito. Paakyat mo dito sa mga ganito meeting. Lahat yan. Kaya pala walang lagpas na talagang lahat sila Lahat nakaakyat. yan, nakaakyat yan kasi tsatsagaan mo talaga na yung paakyat yan. Kuya, nilalagyan nila ng mga yung Plastic, wala yun. Masyadong makatrabaho yun. Kaya nga sa dami ng bunga na yan, malagyan mo. Isa-isahin mo, nahilo ka na Pero number 1 dyan, yung ginagamit namin yung super net. Pernet. Oo, i-spray namin yung sa, tulad niya, kulay dilaw na yan, dinadapuan na insekto yan. Kaya pala may mga ganito. Yan. Para saan? Ay, pang insekto yan. Yan yung pangputakte na sinasabi nila. Yan, dami, nakadikit. Ayan, Para ayan, ano? ayan, Para Malagkit siyang... kasi yan, pagka oras dumapo Ito tong dilaw na to kuya? may, hindi, pintura lang yan. May Bago merong may ini-spray na yung tawag nilang super net. Para Malakas dyan lumisa. mag-ano. Kaya lang, mahal ang nun, kulang 1,000. Pero bawi ka sa kita. Sarap pala magampalaya no? Malakas ang kita ng palaya. Yung crown kuya ay kadami mang nagano. Ay, Senior citizen. napabayaan kasi yung kaya hindi kaya nilang suportahan na panguha araw-araw kasi dapat pinuunan yun Bilis Kaso kasi hindi. niya dumami. Napakabilis lumaki kamo. Kahit na araw-arawin mo yun, 3, 4 ang nanggabira doon pero hindi nila kayang agarin Hirap pag bumunga. Yung ano mo kuya, talungan. Ano yan, palipas na din yun. Lipas yan kasi gawa naman nung masyado nang hindi kayang ng trabaho. Kaya napabayaan na Ang dami mo na kasing ano no. Ay bagay, dahil mo naman kalagad do. iba talaga. Sa alagad marami. Kaya lang hindi mo rin basta-basta yan pagka walang utos, wala rin magano yan. Anong itanim munggo kayo? Doon kayo sa saka na ano? Ngayon? Nanapan ka ng kamuti yun. Maganda kasi yung lupa nyo dito no kuya no. Oo. Maganda sa ano, gulay. Yung lupa kaya namin dun sa Guico, makapasa yun sa gulay. Malagkit pangit. Pangit. Nabababad ang pananim. Ito, pag umulan, nagkakatubig siya. 1 oras lang, wala ang Kaya tubig. yung tinanim nilang manin ng nakababa. barbary kuko, ano yan? Nagkurad yung balat. Yan ang kalaban na naman ng gulay, yung panay-panay ang ulan. Diyan siya madadali. Sige na kuya, baka may trabaho ka pa. Sige. Salamat. Kuya. Ito palang mga reject na yan. Ipapamigay na lang nila yan sa gustong humingi. Gusto nyo guys? Kaya kung gusto nyo, punta lang kayo dito guys. Dagdagan mo na, sinigin mo na lang. Ayun pa kaganda Ayun Ang kita nagkabitin dahil naman tinagdidiretso na. Salamat. May libreng ulam. Magtali muna ako guys. Hindi na mahawakan. Kami nga. Kung wala ka ulam, magpunta ka lang dito, no? Oo, kami nag-ano. Ay, nadyabot ko na. Tinyatan? Ako naman dala dito. Tara. Dali nyo yun. Atin na ba? Wait guys, pauwi na kami. Hi guys, iluluto ko yung aking munggo. Tarantado kayo. Ano yung kahaba man? Oy. Ante, seryoso ante. Tanggalin ko lang. Ayan sa leg mo. Patayin ka, patayin ka. Wala na. Mataya ka. Anong klaseng magsasaka? Takot sa may uod. Mabait si Auntie Bo Irle. Nagatanim kami, may uod yung pula, dinapilian niya. Ang ganda guys ng aming Si Auntie Bo Ludi nga, nagbunot kami, nakita niya may uod, ginabukok. Dinalo si Balong Alayng. Si Balong Alayng kasi asin nakapatayan na. Patayin mo na ko. Patayin mo na. Patayin mo. Mahulong. Hindi, matinag ako dito. Much later. Sakto guys, hindi pa kami nag-agahan. Magpiprito kami ng talong. Saka maglalaga kami. Ang palaya. A few moments later.
Oh, ayan guys ang aming ulam. Nilagang, ampalaya, okra, karne. Tsaka pritong talong. Tsaka saging. Lamon na naman guys. Almusal pa lang. Salamat po Ama sa mga biyang at pinagkakaloob po sa bawat sa amin. Makatulong po ito sa aming kalusugan, makapagpatuloy sa aming mga paglilingkod. Ito'y magalang namin yung sa pangalan po ng aming Panginoon. Amen. Kain tayo agahan. Kahan pa lang guys ito. Dana, hindi ka kumakain ito? Wow! Ang kinakain mo ay? Rito. Pritong kalo. Medyo masilan din yung alaga namin yan. Ayaw niya Anong gulay yung kinakain mo lang? Ha? Sabihin mo, para Sagot! Sinabi ko magsagot. alam namin, ginaluto Pag namin. Lafaya. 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 Bagong. Sarap mag-agahan with coffee. Dito. Lapaya, ang nagbulat ng lapaya, hindi ko man nagbulat ako. Sawa na siya sa lafaya. Lafayag ng baboy gusto mo. Karne, ano na, tawag ko na sa karne. Pang. Dito na kami kumakain sa labas ng bahay, guys. At hindi na kami tinuod sa sakit. Walang space. Lagi kami kumakain sa labas ng bahay. Ayaw mo ng gulay? Hindi ko makain ng gulay, pampaganda yan. Ayaw mong gumanda? Maganda na siya. Tignan mo kami. Ang ganda namin. Joke yun. Ako sa'yo, kumain ka ng kumain ng gulay. Pahabol si Mama. Ay, sabi ka mo nalubos. May nakumain si ano guys, si Dana. Hindi na kami gayahin, oh, patay gutom. Parang katabi ko guys, oh, patay gutom baga. Yung parang yung tanong guys. Magluluto sila sa pagkain, magluto po tanong guys. Kapamahan si Ting. Sino nag-enjoy sa pag-game si Auntie Pasin guys, yung birthday niya? Yung ang kada-inlot na. Mga madadayat yung ano ko eh. Nilagyan nila ako, hindi naman ako talo. Pili ko nga nilaga. So, nga madaya. Nilagay mo mga wala. Hindi ko sadya yun. Ready lang. Kaya isa kayo may ano no, anak. Sabi niya kay ano eh dalawang hilaw daw ko kay Peng. Yan. Kaya nung pagkalagay ko, 5, 4, 3, 2, 1, layo. Alam na alam eh. Hi guys!